Ay, anak, DJ, ma'am. Ay, sir, dito ka tibalay ni Melinda Sanchez, sir. Ay, dito sabot, para ilistat ayuda dito eh. Ay, when ma'am. Ay, ma'am. Anya ka dito damagin nyo, ma'am. Ay, umay kami lang ag CI, sir. Nag-CI? Ay, awan trabaho ni Melinda, ma'am. Ma'am? Aday dyan nga makimarmarites, tambay. May bayan na pwede kita anak, min. Tawag makimarmarites si Jai. Siyak pwede naglablaban, awan ubra na. Iso nga, deserving iso na nga may kanti ayuda. Pakilis tayo lang tadjanagan nan, ma'am. Ano nga ayuda, sir? Ay, hang ka din nga kayo dito para listat ayuda. Haan, sir, umaya ko mag-CI para dyan ti loan na ti card. Ano nga masapon lang, sir, ti CI ta. Mayat na kita yung bagbagamon, sir. Thank you, sir. Ma'am, agunay ka, ma'am. Nay, apay, di ka makatal na engineer. Madanagan ka, Rod. Apay. Nagpik sa bagyo. Ket. Ang mga numare, ba't ikiti flood control project ko? Ayaw, di ma. Mabuking kasama dito yan. Substandard mo nga amin nga project ko. Madam Atsara. Yes, engineer. Ma'am, ang lakas-lakas na po ng bagyo sa norte. Eh, ano naman ngayon? Hindi ba kayo nag-aalala, ma'am? May mga projects tayo doon. Mabubuking tayo, ma'am. Huwag kang mag-alala, engineer. Lahat ng flood control project natin doon ay puro ghost project lang. Adakon lang. Hello, love. Okay, ak lang. Safe ak. See you later. I love you. 5 seconds lang ti masapol mo, tap ni update ak. Kang kanayin ko'y magbaga kinyam, i-update nak, no yan mon. Pasensya ka, love. Kadwak kami ni misis ko itay. Ayaw, di ma. Sorry. Mama! Ah, Dito iti kamarbarong ang brief na ginatang mo. What? Kit kapag pa naman na nagitidaan sa bali ko, maa. man, ano kumahaw, makagit kita. Walang ibagan mare nga, hanak nga, suksukat. It was at this moment that he knew. He fucked up. Happy ka sa atlangan, bakit? Masistress ako lang kay. Anyat pa ka-stress, ham? Singir ni kumare. Ako magpagbayad ta. Kastaya? Amumot nga jacket nga may stress ka. So, siya timakam mo. A few moments later. Solve yung problema. Talaga? Uy, napayatak ni Marin. May nga rin hanak may stress. May kanta, bembang ta. Ha? Bembang ta. Madamdaman to, kakalbas may Mare. Adakon. Anda ka magaya mo. Anya nakautang nga mo lang kinimare? Ada. Ay, salamat. Nung baka dakil patong na deto. Detoy? Wan. Awan patong na ito eh. Anim ni Mare, nagdakil ganyan ti patong na. Papa, mangirwar ka ni Mari GGT, motor na ito nung lawas na. Oh. Mangirwar ka mo ito bigat, tak mo unaak. Oh. Papa, Oh. mangirwar ka ni Mari GGT, kotse next month. So next week, mangirwar ta, tap no, hanak mo unaak. Oh. Papa, Oh. nadamag mo? Diyan niya. Ada ka nung gayam taning ni Maring Gigi. Dagam na karong sa gitna. Makatawon lang ka nutbiyag na. Kastaya? Ayaw, di ma. Di ba mo kayo maunaan? Unaan mo na. Agpili kami ng number 0 to 5,000. Nagadong, anaman dito, baka bimbang dito, nakapsutak pa lang. Basta, agpili ka lataan. Sige, 0. 0 gayam 0, tibalon mo nga pa nag-rides. Uy, pera dito! Uy! Iba yung bagak keng kaidin. Dito yung relasyon ta, siyak ti masurot. No anya man ti kalenta, siyak ti may baga, no anya. No adam na papananta, siyak ti may baga, no sa dinot papananta. Pawatam? Kendo di mo kaya ti kasta, agsina talayan! Kaya mo sa one. Sabat ka sa salita ka na sila. Ay! Anak ka ng